Good morning, everyone. Um, Welcome to ICT 1, and I am your instructor, Miss Yunin Joy Pantuan. So, why did I decided to create this video? So I realized that there is a need for me to create a video resource and give it to you, since I have observed in my previous classes that they are having difficulties in understanding the lessons without a proper discussion. So as promised, I will discuss to you the midterm module. So by the way, the medium of communication that I will be using will be English and Visayas. So it is easy for you to understand. I know that some of you are still working on your English, and that's why I am also adjusting and will be using Visaya, since I know that it will be easy to comprehend and understand if dili puro English akong gamiton. So, lesson 1, advanced and complex formulas and computation. So, lesson 1 is all about Excel. So, why is there a need to understand to learn Excel? For educators, Excel is very important because it is very useful in making grades and computations. So, if kung una-unaon na to, no, your grade is all about quizzes, long-term exams, projects, and what else? Outcome-based performance, right? So, in order for us to compute your grades, we need Excel. The very common way in making grades, in computing grades and all, we need to use this Excel. We need to understand, we need to know how to use formulas in Excel in terms of computing grades and all. And for entrepreneurs, Excel is very useful. I tell you, it is very useful. I have been into business industry. I have done lots of sales and all, sales computation, profit computation, ordering computations, and in accountancy, in the accountant department. And Excel is very useful. As long as you know how to use the formulas, it is very useful, okay? So I am expecting everyone to learn, and please understand what I am going to discuss right now. So, a formula can also contain all the following. First is the function, next, references, operators, and constant. And a formula always start with an equal sign. Ato ginangdumduman. Pag moingon tag formula, mag-start yun na siya og equal sign. So we have an example here. Equals pi, close and open parentheses, asterisk, A8 caret 7 minus 6 plus 1. So pi, open and close parentheses, here is our function. The pi function returns the value of pi 3.416. So always remember that when we say function, naagid na siya always gina siya na ay close and open parentheses. Next, A8 returns the value of A8. When we say A8, it is the references. It is the value of the cell.
Next is for constant. Constant are the numbers or text values entered directly into formulas such as 7, 6, and 1. So when we are going to create formulas, katong mga numbers nga walay nakasagol nga letters, purely numbers lang, gitawag to sila nga constant. And the next part of the formula is the operators. Operators. Kung math pa, ang operators are addition, subtraction, division, and multiplication. So plus, minus, times, which is x, and divide, which is katong line and then tuldok-tuldok, no? Kung mag-compute ka using math. But when we are using in Excel, minus will always be represented like this, same as sa math. And also, ang plus, cross lang yapon para sa math. Pero ang multiplication is, this time is asterisk. Instead of using x like this, we are going to use asterisk. Kay ang x din sa Excel, that's a value man. Okay, so we are going to replace x with asterisk. So wala na ko siya na-include ang divide din, but ang representation sa division sa Excel is slash. Ano siya nga slash. Okay, and then we also have here the caret operator, raises a number to a power. So ang caret here represent the exponent. Kabantay mo anang 10 to the power of 2. I'm going to show you, okay? Kung mugamit ta og word, like dili lang ta mag-compute, ato lang himuon lang nato siya nga as text. When we say 10 to the power of 2, ang mugawas is 10 exponent 2. But when we are using Excel, it will be like this. So mag-start ta og equal sign. Don't forget that. So 10 to the power. Instead of using e, we are going to use the caret. To the power of 2. So kung ato na siyang i-compute, calculator, we are going to use calculator here. Kung manually computed, ang to the power of 2 is ang meaning ana atong kaduaon ang 10, right? So kung manually computed, 10 times 10 equals 100. Mo na siya ang 10 to the power of 2. But if we are going to use Excel, it will be 10 caret of 2. So kung ato na siyang i-enter, mugawas siya og 100. So same ra siya. So ato lang timan-an nga ang representation sa exponent sa Excel is caret. Okay? So I am going to give you another example of a formula. So mag-start ta og equal. So we have a function called sum. Instead of using plus, we are going to use sum. And then don't forget, we are going to declare values here. So let's say age, name, age 1 de la Cruz. Okay, let's separate de la and Cruz para daghang example. Butang nato si Juan 20, de la is 21, and then Cruz is 22. So if we are going to make a formula out of this data, like for example, we are going to add them.
will start along. It will always start with equal sign. So we have an example. We have a formula called sum. So let's just type here sum. It doesn't matter if you are going to. It is not case sensitive, so you can type sum in upper or lower cases. So sum. Let's add this, right? Close and open parenthesis. Sum. Meaning aning sum, iyang i-add ang imong gi-click nga value. So 20, wala ilain gi-add. So ang equal ra gyapon siya sa 20. Pero kung ako na siyang butngan og another value, like for example 21, iya na siyang i-add. Automatic iya na siyang i-add. So ang sum dani is mao ni atong function, and then B3 and B4 is our references. Okay? Nganong B3 ug B4 man siya? B is the indication of the column, kung asa siya nga column na belong. So makita ninyo dinhi nga ang Excel naa siya sa taas, which is the column kani siya. Naa siya A, B, C, D, naa siya letters. And then dinhi sa row, naa siya numbers. Nabantayan ninyo? So kung ako ni siyang i-click, proceed na dinhi sa formula. Kung ako ning i-click ang cruise, kung manually ato siyang tanawon, unsa nga reference ang 22? It is B5. Kung ako ni-click ha, tanawan ninyo ang formula. Iyang ibutang, kung ako ni-click, automatic ang B5 mugawas diha. Diba? Kung akong i-click ang 21, which is, ang reference niya is B, kay under siya sa B, and then 4, B4. Kung asa sila gabangga, mao na ang iyang reference. Kung ako na i-click, B4. Mo nang gitawag reference, okay? Dili na to kalimtan nga ang reference is kung asa ang data nakabutang sa imong sheet. Asa siya gatabo. Ang reference always na siya ga-start og letter and then number. Okay? So ato ni siyang i-add. Sum is somehow addition. Ang meaning ani akong formula nga na dinhi sa taas, sum atong i-add si B3 kaning colon, meaning ani 2. B3 to B5. B3 to B5. Okay? So iyang i-add. Kung ato ni siyang i-highlight, makita nato din sa ubos nga ang sum niya is 63. Sakto. Equal siya, di ba? 63, 63. So let's add another operator. Like for example, we are going to what do we call this? Use caret. So the sum of this ages, we are going to multiply it to, not multiply, we're going to add an exponent to 2. So kung imo na siyang i-exponent, gamit ta og caret. Okay? Gamit ta og caret. Pwede lang ang nice space or wala. It doesn't matter. Caret of 2. So, unsay answer? Kung ato na siyang manually, nawala atong calculator. Okay, kontiil. Open to calculators. Ang sum sa ages is 63, right? So, if we are going to make it, we are going to multiply it to itself, which is
63 to the exponent of 2. The answer will be 3,969. So in terms of Excel, this is how we interpret the data. So sum of B3 to B5 caret of 2. Wait. Sayop, no? We are going to separate this. We are going to separate the caret from the sum. Kaya yung buhaton ani, una niya let's try 22 to the power of 2. Ano niya i-add is it should follow the PEMDAS rule. Even it is in Excel, PEMDAS rule yung gamitan. 63. So, ang iyong i-add is B5 is 22. So, we are going to 22. Dili siya. Dili man siya to 63. How did this compute? Times 2. No. This is the proper way of kung atong i-exponent ang sum, ang proper way ana is unahon nato ang function, dili nato isulod biya ang caret. Kay ang iyang buhaton kay i-appeal niya og sum ang caret, kinaamo siya sulod sa parenthesis sa function. So dapat ato ipagawas ang caret, aya din ang 2. Diba? Pila ganito? 22 times 22. Wait. Sayop. 63 mo itong total. Yeah, 63. Ang sum sa B3 to B5 is 63. So, 63 times 63, 3969. Okay? Let's just proceed. Hindi na ito na-close ang calculator para makita na itong difference. So, functions are built-in formulas you can use to make your worksheet construction easier. Kung gusto ka makita og mga functions, format as table, nana siya din he. Makita nimo tanan formula na din nani oh. Pwede naman i-click. Like for example kani, mag-click og empty nga cell. And then tapulan kay ka mag-type, gusto ka nga automatic. Kinalimot ka kung unsay function ani, unsay i-type para sa kani nga function, pwede ra nimo na i-click ang fx diha. Mangita din ka sa imong needed nga function. Like for example, average. I-click lang imong average. Okay. Magawas na average diya sa imong cell. Okay. Sample ha. Oh, pangitaon din niya ang imong number nga imong i-average. Pwede ra na siya. Pero kung okay ra pud nga mag-type ka inana, pwede ra pud mo i-type diretso. Wala kay problema ana. Pero kung magtinapulan di ka, pangitaan na lang din sa fx, kundi din sa formula nga tab, and then insert function. Okay, as you can see, gamay ra ang function nga naa din di ba? Kay kani sila mo alam ni akong recently used na may type category din Muna ang recently used nga formula nga akong ginagamit jud sa pag-compute sa inyong grado. But here we can choose categories like for financial. Muna ang mga functions, but dili na ako na siya itudlo sa inyo ha, since this is very, very broad. This is very, very advanced. And I'm just
going to introduce you to the base. It's not basic, no? Kay, basic is just making formulas out of operators man. But this time, we are going to use functions. So, it's advanced na sad siya. It's just that nga, kaning naa din nga mga function under statistics, this is very, very advanced and are used by professionals and kung unsa gid like for example, let's say sa tawag anin dai kalimot ko si tawag sa ila no, but for research og statistics tawag sila na statistician take na sa mga programmer database may database nga mga function din pero dili na ninyo ang itun-an. So akong ituod akong ituod sa inyo is katong mga for example kung maka-graduate na mo mga gamit kaayo nga mga functions. Okay? So far mao ni ako mga function na ginagamit. Average, sum, if, count, max, sin, kaning sin and log is nani siya sa mathematics. Sum, if, pero one lang. Gamay lang akong itudlo sa inyo ha. Kung unsay lang nasa inyong module mo ra akong itudlo sa inyo ha. Okay? So, Excel functions. First is the sum. Calculates the sum of the values of a range cell. So, mo ni akong gitudlo sa inyo kaganina. The sum function. Let's add no. Maria, Leonora, Teresa. 23 ang edad, 24, 25. Putang tag function din nga grades. Ano siya, bright ni siya 90. Ano siya pagsakuton. Kini siya 78, 85, 80 and 90. This is our raw data mo niya ang atong himuong example and mo niya buhat ng example in sa about in using these functions that we have here. So sum ato na na-discuss. Next is average. So na nag-mess average. Diba kung simple na math, average is somehow the literal average. Let's say we are going to compute this grades here. I mean age here using manual computation. So magamit ta og calculator. Kung math lang, simple math, ato na i-add. Kung na to ang average. Plus 21 plus 22 plus 23 plus 24 plus 25. Ang formula sa average is i-add nimo ni sila kung manual computation ha, kung gamit ka calculator, i-add nimo ang gusto nimo i-add and then i-divide nimo siya kung pila na sila kabuok. In our case, we have 6 datas. So ato ni i-add ang 20, 21, 22 which is B3, B4, B5, B6, B7 and B8. Ato ni silang i-add and then i-divide nato kung pila sila kabuok kung manual computation. So, ato nang i-add ni sila 135 divided by 6. So, 22.5. So, in Excel, lahi. Naa sila built-in function nga diretso na mo compute ana, which is the average. Kung imo na i-type ang average na, na manggawas na
suggested functions dinhi. So in our case, ang atong topic is all about average. So we are going to click average. Make sure nga ang imong pointer naa sa sulod sa parenthesis, open and close parenthesis. So function, ang sulod dayon na ato din isulod kung unsa ang mga datas nga gusto nato i-compute. So from ato i-click si 20 punto na nimo right click 20 to 25. Diba makita ninyo? From 20 to 25 average, open parenthesis is B3 to B8. 22.5 sakto ba? Oh, diba? Pariha. Kung di po ka gusto mo gamit ang average, gusto ka mano-mano, pwede po kani Excel, pwede po di mo siya himuon og calculator. Ito mano-mano na ha. 20. Pag-click mo sa 20, B3. Plus, gamit lang kag operators. Plus, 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 plus. Diba? Ay, wala na yung plus sa last. Mag-error na siya. And then, i-divide nato ni siya sa 6. Dili pwede nga itapad ni mo diretso ang division ha when you are using just operators. Kinahanglan imo sana siya i-parenthesis kung unsa ang gusto nimo una ma-compute. Since una man nimo siya gusto nimo since we need to add this datas here first, atong i-parenthesis ato na silang isulod sa parenthesis. Ay hata nato siya i-divide sa 6. Divided the representation of division here in Excel is slash. So ato butang slash divided by kung pila sila kabuk 1, 2, 3, 4, 5, 6 so 22.5 ato itapad ang nai function 22.5 so you come up in to the same answers but we are using different ways. Kani siya operators lang atong gigamit which is kapoy kay no. Sige add, sige kag tagsa-tagsa kag click, i-add nimo, then divide. Why not just use functions na lang? So i-click ang average, and then ato lang din i-highlight kung unsa ang atong gusto i-add. Much easier kaysa ani. Right? I don't know kung which one do you prefer, no? Because I do prefer average function rather than using operators. Okay, what if you have 1,000 datas here and then you don't know how to use the average function? Di tagsa-tagsaon nimo og add na siya gamit ang operators. So that's much of an hassle. And then iyapon pa din nimo i-divide. So kapoy kay na siya. So we are it is better, it is suggested that we are that you will use average function in computing. Okay? So nasabtan ang average. Easy ra kay ang average. Igo ra nimo i-click kung unsa siya nga cell ang imong gusto i-compute. Ato siya labelan aron di ta maglibog. Average function. Kani siya average siya pun siya. Pero kani siya operators ang gamit. Kay ganina insert sa ta. Naglag. Insert sa tag cells kini sa up. Atong i-add ang sum. Insert rows. Not rows. Just cell. Insert cell down. So sum with just using sum as operators and sum versus sum na function.
So, kung operators, gamit ang sum, diba? I-plus din mo na. Sum is adding, right? So, atong gamitin ng operators is plus. Ingon na kahasol pag operators lang yung gamit. Pero kung sum function mo gamiton, i-click lang nimo just ay butangan mo sum, i-highlight lang na nimo from B3 to B8. Ayaw kalimti ang close parenthesis. Pagkunin mo dyan, same answer but much easier than having operators. Okay? So next is the max. Gives the maximum value in a range of cell or values. Gives the maximum value in a range of cell or values. So next is max. Unlike the sum and average, there's no way that we can compute the maximum. We can determine the maximum with just using operators. Max is can be just achieved by using the function. Max function. So kung sa Bisaya pa kaning max nga function, iyang pangitaon kung unsay pinaka dako or maximum nga value sa imong cell. Okay? For example, max, close and open parenthesis. Make sure nga makasulod ka dyan sa parenthesis, aya ka mag-proceed. For example, gusto na to pangitaon ang pinakadako nga value ani nga mga references. So from C3, diba, tanaw, please observe ha. Kaganina ang atong mga references is from B3 to B8. Now, atong references is C3 to C8. Why? Because naata sa C nga column, and then ang atong data nga kinahanglan is from row 3 to row 8. So, based aning mga data nga naa sa grade, unsa ang pinakadako nga value or what is the maximum value that we have here? Obviously, we have 90. So, in using max function, we are expecting na ang result nga magawas ani is 90. Let's try. So, max is, di na to kalimtan, mag-start ta og equal. Max nga function, dili maximum, max lang. Max, open close parenthesis, and then ang value nga imong himuon nga reference. Pag enter nimo na dapat magawas ang 90. Diba? 90 ang mikawas. Kani siya, ginagamit ni siya pag-identify kung kinsa ang pinakadako nga grade nga naa. Siguro dili pa lang ninyo ma-appreciate ang value ani nga function since gamay raman kay ang data nga naata. But when we are dealing lots of data, kani nga mga functions nga naa sa atong module for midterm, grabe ni sila kagamit. Mind you, grabe gini sila kagamit. Next is mean. So if we have maximum, we also have the minimum function, which determine or gives us the minimum value in a range of cells or values. So kung naay max, naay min. Grades gyapon. Di ba kaganina max? So karon min atong ibutang close and open parenthesis, and then the range of value or the references, the data that you want to evaluate, okay? So it's from C3 to C8. So kay minimum value man ang atong pangitaon, we are expecting that we will
the answer for this function will be, ang pinakagamay na value natin is 74. So we are expecting 74 as the answer. Yes, 74. Maximum value for grades is 90, and then minimum value is 74. Okay, next. Shows a series of calculation using formula but a different value for each calculation to determine whether the formula is true or false. So, kaning if ako ni siyang i-discuss as the discussion moves on. So, kaning steps nga naa dinhi, ako lang ning gihatag dinhi sa inyo ha. Pinapulan ni siya. Pinapulan, or if you are not familiar with the keywords or the function, the shortcut for the function. So, di ba ka ganina, ginadiretso ran ako, butang dya nga sum. We have other way in finding sum. Aside from this, from clicking these functions here, fx here, no? So, in using sum function, click the cell that you want to perform the formula. Just any cell, kung asa ni mo gusto nga magawas ang answer. Excuse me. Sorry for my voice because I am having tonsillitis right now. So click the cell you want to perform the formula, just any cell. If you want the answer to be, if you want the answer to appear here, then just click here. Okay. So next, click the formula tab, go to function library group, and click AutoSum. Formula tab. Mo ni atong gitawag nga tab. Okay. Mo ni ang formula tab. So ato ni i-click ang formula nga tab, and then i-click nato. Wala naman to. Kani siya updated man ni siya nga. Updated man ni siya nga Excel, so di na ginato siya necessary. Kani siya mao man ni ang kaning function library nga group, pero dili ninyo makitaan. No, since updated man ni nga Excel. So ato lang i-click ang AutoSum. Pag-click niyo sa formula, ang muto nga diretso is the function library group. Mo ni siya. Okay? Ani siya taman dani kita mo ni. I don't know if you can see it, if it's visible, but na siya something somehow transparent. It's not transparent. There's a not so visible line here which separate the function library group to this group here. No, awat ani lahi na sa after ani lahi na sa ning dani. After ani nga line lahi na sa ning sa unahan. So kani before ani nga line kaning naa sa left side mao ni siya ang function library group. So step by step again, click the cell that you want to perform the formula, click the formula tab, go to function library group, and click AutoSum. So i-click ang cell, go to formula, i-click ang AutoSum. Di ba automatic? As you can see here, ang data nga gikuha niya is H4. But ngano ka naman atong i-click nga wala man ay sulod ya. Ang atong i-add is ang age man. So ato na i-delete ang references nga nasa sulod sa open and close parentheses. I-delete nato na, and then just click the reference or the range value that you want to perform. Click. Munang nasa inyong module. Ingon ana pag-add sa ingon ana paggamit sa sum nga function. If you do not know what keywords to use in using this function. Kung wala mo kabalo, kung like you're just new to Excel, pwede niyo pangitaon lang dinhi, or just type
equal sign sum, diretso kaysa inyo nang sundo ng nice step no diretso na lang, i-type na lang na to equal sum. Di man sa siguro inyong anak ka lisod dumdumon ni nga keywords no, sum, add, when we say add, automatic sum, then isulod mo ang imong pointer diha sa sulod sa open and close parentheses, and then just click the range of value that you want to perform or execute. Diretso ra. Okay. Instead of just instead of following the steps here, pwede ra nga diretso type. Okay, hassle big kayo, sige, kung tangan kay kag i-add, click ka sa empty nga cell, click ka dyan sa formulas, click auto sum. I prefer nga mag-type na lang. So next, so dini pa lang sa Excel function ako naman explain no, na-explain ako siya una kaysa na ako na explain ang ways or step by step kung unsaon siya pag click. So grabe ka advance na ako ang discussion. Sige lang, pero same lang siya, di na ako i-discuss kaya ako naman i-explain din dani nga part, pero kanilang siya, ako lang siyang gina-compare just using operators and then function versus the function. And then ang naalang din sa inyong module is step by step kung asa pangitaon ni nga function. Pero kanya nga mga function nga naa din since function mo na sila, naag na sila sa formulas, and then function library group kanila ganun sa makitaan. Okay, for example, kanang average max na nasa, pwede na may click ang recently used or ang all. Diyan mo makita, i-type lang na nimo or pangitaon na nimo, scroll down, just scroll down. So di na ako to i-discuss. Step by step naman niya. So ang wala na ako i-discuss sa inyo is, basta ko tama na-discuss, sum, average, max, min, count. Wala pa ko naka discuss sa count. Okay. Ako na i-delete natin ha. So count function. So kung gusto ka nga step by step, no, na din step by step, click the cell you want to perform, formulas, function library group, recently used, natin actually sa recently used, or just pwede rin mo siya i-scroll din ipangitaon nimo, pero kay pero na ako na siya ginagamit na siya din So count, pwede na nimo i-click diretso, gawas din siya kung unsa nga value ang imong gusto i-perform. So pwede ra nga anaon nimo, di na nimo siya di na ka mag-matter na nasa ubos, diretso na siya. So again, akong i-delete. Again, makita na to ang count na function here. And then pag open niyo ana, pag click niyo ana na imong gawas na value 1, value 2. It is not necessary nga kay duha man ka buok ang gipangayo din duha dayon ang duha ka range ang imong ibutang. Pwede ra nga diyan ka sa value 1 magbutang. Kana lang ang imong i-click, and then just click the range of values that you want to execute or perform. I-click na nimo, automatic na siya magawas diyan. B3, C3 to C8. So iyang ihapon kung pila ka buok na ani nga cell. Okay? And please remember na if we are going to use the count function, ang iyang ihapon lang ani is values lang, numbers. Kung imong i-include ang if we are going to include the
names here, the answer will still be 12. Like for example, kaning count B3 to C8, iyang ihapon ni ang atong range, right? So from B3 natay 6 plus 6, so 12 ang answer. Kung ako ni siyang pulihan from B3, atong himuon from A3 siya nga para maapil ang iyang name. A3. What do you think ang answer? 12 lang yapon. Ano, 12. Again, if we are going to use the count function, iya lang ihapon kung pila ka buok cell nga naay number as values. In this case, unom ra ka age plus unom ka grades ang naa mo ng 12. Bisag i-include pa nimo si 1 to some operators ang mugawas diha 12 lang yapon. Kay nga no, 12 ra ka buok ang atong cell nga naay number as values. Okay? So, kato nga akong pagtudo sa inyo is step by step man to. Pwede na nga. Diretso na inyo i-type din count is equal sign, count, close and open parenthesis, and then ang data. Okay? Ang range sa data. No? So, kung di ka ganahag type, click lang ka diya, pangitaan nimo ang function, and then i-click nimo kung unsay range, then enter lang. Automatic na siya. Next, using the if function. Okay, so kani siya pulos kini siya nga function. For example, in making grades na naman, no, since I'm an educator man, I will make grades an example as always. We will add a column here which is remarks. So we are going to evaluate if our grades here, the grades of our student here will pass. Typically, in a school, ang atong passing is 75. Right? So, dili na ako ni siya isa-isahon sa inyo, no? I can explain it the easier way kaysa kaning i-click ninyo, kaysa memorize saon ninyo ni ang step by step din ako na explain in an easier way. So again, if sa isa ka eskwelahan ang passing is 75 yun as always. So if you are an educator, it will be much of an hassle if isa-isa ko ni mo natanaw ang grades if ni pasar ba na or wala. Right? So, to make things easier, we are going to use if function. If. Conditional na ang if nga function. Okay? Ang yung ginabuhat ani is, if this value is true, iyang ipagawas, iyang i-print, let's say print, programming kayo, no? Iyang ang output nga mo gawas is pass. But if kani nga grado bagsak, again na, for example sa grades, if you're going to use the if function, if kaning grado is less than 75, the remarks will be failed. And if it is greater than or equal to 75, the remarks will be passed. So how are we going to do that? We are going to do that
with the use of the if function. So let's start. If, close and open parenthesis, isulod nato siya. Makita ninyo sa ubos, no? Mo ni siya ang syntax. Kung programming pa, mo ni siya ang syntax kung unsaon paggamit ang if nga function. If nga function, if, next is, ang first, nani siya tulo ka value ha sa sulod. First is the logical test. Next is the value if it is true, and then comma the value if it is false. Pwede na to na siya i-click. So mag-start na ta. Pwede nimo siya himuon ingon ani. I-click lang na imong column, mahimo na siyang C to C. Is unsa ganito? Atong buhaton nga true value is past, right? So, if CC, di na siya ga-matter ha kung ang atong reference kay kanang column ra, meaning ana tanan value nga naa dinhi under sa C mo na iyang i-evaluate. Lahang. If CC and as a toad, I will just emphasize kung dani ko mubutang og formula, ang iyang evaluate is kung unsay ang nasa iyang left side, okay? Kung dani ko magbutang sa formula, ang iyang i-evaluate is kaning left side niya nga blanco. So dili siya mag-matter if ang akong gamiton nga reference is reference by I mean column rows by column rows or just column, the entire column. Kay kung dili na ako ibutang ang akong formula, automatic man kung unsay nasa left side ang i-evaluate. Pero kung dani na ko siya ibutang, of course, value ba di ang nasa kilid? Di ba dili? So mag-error gid siya. But since we have the space here kung unsaon nato siya, ay kung asa nato siya ibutang, so dili na siya mag-matter kung column by column or just column rows and column rows to column rows as references. So if ako ipakita ang two ways, i-click lang nako siya. Pag-click nimo dyan sa column, naman mo gawas nga arrow down. I-click lang na nimo. CC is greater than or equal to, pila ganito itong passing, 75. Mo na itong logical test. Nga pag ma-false ni, ay ma-true ni, value if true ang mo gawas, and then if false, value if false. So if CC is greater than or equal to 75, comma, value if false, value if true. Unsa may value if true? Pass. By the way, dili ta pwede nga automatic ibutang nga nato pass diha ha. Dili na siya pwede. And then that dayon kay failed. Dili siya pwede. Pag letters gani ang nakabutang sa atong function, ato gina siya isulod sa string. I-string nato na kay dili na basahon sa imong formula. Okay? So 90 is greater than or equal to 75. True. So ang remarks nga gigawas, past. Okay? What will happen if akong tagtangon ng string? Diba? Ga-error siya. No? Makita ninyo nga mag-error siya. Kay ang formula, dili na siya gadawat og
text as condition nimo. Never ever kung gusto ka magbutang og text, if you want to show an answer in a text format, kinanglan nimo na siya isulod sa string. Okay? Double quote, tanan. Kapiyon din na nimo pa doon siya. Okay, kani. 90 is greater than 75, right? So, true siya. Pass ang gawas. Kung ako ning kapihon nga formula, padulong sa ubos. 74 is greater than or equal to 75. Dako ba si 74 ka 75? Dili. So, ang condition nga ni gawas is failed. Okay, false man siya. Okay? So, pagkapihon ni mo na diha, true na na siya tanan. Kay si 78, dako man kang 75. Si 85, dako kang 75. 80, dako kang 75. 90, dako kang 75. So, ang ato lang, ang na-fail lang dani nga data is si De La Cruz. Kung kani sa 90, akong pulihan sa 73. Ang sa'yo mo gawas? Ang false nga value, which is failed. So, ingon ana, paggamit sa conditional nga function, which is the if function. Next. Okay, this is a bit tricky, no? Kani gyud nga formula akong gikabalak-ad kung magets ba ninyo or dili. The VLOOKUP function. Ako na ni siya i-delete nga data. Here. And now, I am going to use unique identifier. When we say unique, charot. Unique or wala kay kapariha. ID number. Like for example, let's say Juan has ID number of 2001. I'm 2001. 20001. Kani siya 2002. Kung mayon ganit tag unique, wala kay kapariha ha. Nabre ID number sa mga student nga nagkapariha. Wala sukad. So, ibutang na to nga kini siya. Muna siya ang sheet 1. Hindi na ito siya hilabta na lang. So, mag-create tag another nga sheet. Kaning plus din sa ubos atong i-add. Diba pag usually in a university pag naay mabagsak, dili i-post man na siya. I-post na siya sa kung asa nga department na siya na belong. For example, if you are a big ed department let's say engineering ka, and then usually in universities like USDP, nana siya like kaugalingon nga building, and then nana siya kaugalingon nga mga bulletin boards. Dito nila i-post kung naabay estudyante nga angay mag retake, kung naabay estudyante nga nabagsak, di ba? Kung mabagsak ang estudyante, ila nang i-post. Pero dili na nila i-post ang name unsa ilang gamiton, ang ID number na ilang i-post, and then remarks kung nakapasar ba or na-failed ang student. For example, mao ni atong sheet sa summary. Let's say mo ni ang summary sa student sa nabagsak o sa wala nabagsak. ID number and then remarks. Ang atong ipangayo dinhi, atong pangayoon dinhi, ang atong ang atong i-show dito sa pikas nga sheet is ang ID number ug ang pass. Let's say 1,000 ang atong data. 1,000 daw ni siya, napani siya sumpay dinhi. Ako ni siyang pangitaon.
Ako ni siyang i-copy dito. Mo ni ang results sa estudyante sa ilang exam. And then, gusto na ko kwaon ang value daani. Kung nakapasar ba siya or wala. Without copying the datas here. Okay? Gusto na ko ni siya kwaon. Since na naman ID number din sa PICAS, ang ako na lang. Ang gusto na ko buhaton is, kwaon na ko if kani nga ID number nakapasar, if kani nga ID number nakapasar, o nabagsak kana, without copying the datas here. We are going to show if the student passed or failed the subject without copying the datas and just using the VLOOKUP function. In VLOOKUP function, we can see that naatay upat ka syntax dinhi. The lookup value, the table array, the column index number, and range lookup. When we say the lookup value, mauni siya ang how do I say this? Unique nga value ani nga sheet. Unique value ani nga sheet nga naapod dani nga sheet. Kung nagtangon sa tong kuan ha kay automatic magud gina-click ang cell value ana kung dili nimo to iwalaon ang formula. So unsay naa dani nga sheet nga naapod kini nga sheet. Kini nga sheet kani. Butang nato row. Kani summary. Unsa naa ang summary unique? Unsay naa nga unique identifier ang summary nga naapod ang row nga sheet. In our case, ang atong unique identifier is the ID number, right? Walay estudyante nga pareha sila og ID number. Di ba? Utang na to aside sa ID number, natay number din Kung ikapila ni siya nga estudyante sa file. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dinipod sayo dini nato siya ibutang sa kilid kay murag bakikaw kay siya nga nagbulag ang ID number and ang name. So ato ni siya control X. Ato siya insert dinhi. Control X. Ato siya insert dinhi. So kani number 1, 2, 3, 4, 5, 6. So mo ni siyang i-post nga kuan ha. I-post sa department about sa results sa ilang exam. Dani makita sa estudyante kung nabagsak pa sila or nakapasar sila. And then kaning number dinhi is number nila ani nga file. Okay, ang ilang sequence sa ani nga file. Kaning ID number nila mao ni ang ilang unique identifier. Kasabot siguro mo kung sa ID number, no? When we say ID number, wala gid mo kaparehaan na. Kaning number, ma-change mo ni siya. For example, lugar, let's say, ato ni siyang isort by name. Siyempre, mauna si D. Diba? I mean A, B, C. Mauna si C, which is Cruz. Kung ako ni siyang isort, ang number na to, may mo na lugar 3. Magkarambulan ni dinhi. Siyempre, kung unsay itsuraan ni, ako na lang isort ang makita na to. Dali ra siya. Kaya sort. Custom sort. What happened? Ay, nako. Custom sort. Ako siya i-sort by name. Di na ko siya i-sort by ID number. Name. Dapat mag-una si Cruz, aya si D, aya si Juan, aya si
Leonora Maria Estresa. Oh, di ba? Kani siya, dili man siya mag-matter kung makabaliktad-baliktad ang ID number, no? Kaya ang ID number is depends on kanusa ka nagpa-enroll, right? Kung kinsay una naka-enroll mo, tong una makakuha na nga number. Kung enrollment atong basihan. And then kaning number, kaganina akong ingon, kay ang sequence or ikapila ka sa file. So ako na siyang utruhon. Ay nako. No, so 1, 2, 3, 4, 5. And dani dayon, akong kapihon kung unsay position sa pikas. So ang atong kwaon is ang remarks gamit ang VLOOKUP function. Dili nato siya i-paste. Kwaon lang nato ni siya. VLOOKUP. So first is ang lookup value or ang unique identifier. Nga naa ang kaninga sheet ug naapod ang row nga sheet. So in our case, natay duha, right? Natay duha, the number and the ID number. Pero kung unique identifier gid atong basihan, ang pinakauna gid nga mosulod sa atong utok is ang ID number. So ako na siya i-click na cell, I mean na column, dini ka. Pwede lagi apon dana, pero I prefer nga dini. Mo ni siya atong lookup value. Mo na itong lookup value. Kaning lookup value is dini nimo na siya kwaon kung asa nga sheet kaga work on. Asa nga sheet nimo i-appear ang answer sa formula. Okay? So, dini sa summary, ang column is, sana sa ko'y change buhaton na aron dili siya pareha. So again, lookup. So ang atong lookup value is the ID number. So ato i-click. Comma. Bantay ninyo na, di ba? Lookup value, comma. Next, gipangita. Kaya na naman lookup value is table array. Ang table array is the range. Okay? The range. Sa katong data nga gusto ni mukaon. Kaya ang atong data naaman sa row nga sheet. So ato ni i-click ang row. Automatic na niya igawas dinhi sa imong formula. Pag i-click na ko ning row, and then akong pangitaon ang cell, ay ang range. Nakita ninyo? Nigawa siya diretso. Pero di ko ganag ingon ani kanang cell by cell. Gusto na ko column and lookup gid siya tanan. Much easier kung ingon ani. Okay? Pero kung imong gamiton magud kay sum, average and all, kinahanglan gid siya nga labi wala kaga wala gatupong ang imong rows, ang imong kung asa nimo siya gusto i-show ang imong formula. Mas prefer gid ako kung sum and average lang. Mas prefer nako kung column and rows. Ang C3 ina na ang gawas, pero pag maingon sa mga VLOOKUP, I suggest nga dili ang reference kani bitaw C3 ang inyong i-click, dili nani. I prefer nga column to column. Okay? So, ngano nag-start ko sa C? Ngano wala ako nag-start sa B? Or ngano wala ako nag-start sa A? Why? Kay di ba kaganina ang atong lookup value, which is the ID number, BB, mo man di ba kaganina sa dinhi sa summary, di na ko i-click wala na sa datong formula.
ang atong ni ang atong ID number is naa sa column B dinhi sa summary. Karon dinhi sa atong table array or the range, mag-start ta kung asa ang ID number pod, kung asa ang imong unique identifier. Okay? Kay kung kani akong i-click from B to taman dinhi, wala ga matter ang dani ha, wala ga matter ang dani nga side, dinhi sa right side nga side kung asa ka taman na asa taman ang range sa imong formula, as long as ang data nga imong gusto kwaon kay nakasulod ra sa imong range. Pero dinhi sa left side, dinhi nga side, dapat kung unsa ang imong lookup value dinhi sa PCAS, dinhi sa imong summary, didto pod mag-start ang imong table array. Kung kana magong B to R akong i-click, mag-error ni siya. Kay ngano? Wala man ni siya kapariha nga, wala man siya kani nga ID number, dili man sila pariha aning 1 2 3 4 5 naa man dani. So ako ni siyang pulihan si ako ipakita pod pag error ani unya. So kaning R mo na siya di ko ganahan ani kay pag i-click nako outro mag ano sad siya mag-error na sad siya no. Tuara. Let's just proceed. Akong i-show sa inyo later kung ano kinahanglan sa sita mag-start. Okay? Kung unsay mahitabo kung dini ko sa B or sa A mag-start. Next is the column index number. Column index number is the ikapila siya. Ikapila, di ba? Atong gusto ko is si remarks, right? Atong gusto ko ni si remarks, and then ikapila si remarks gikan sa imong lookup value. Mo ni atong lookup value, right? Pati sa summary mo ni atong lookup value mo ni atong gigamit. So ikapila si remarks na column from our lookup value na column. So ito yapon 1 2 3 4 5. So ikalima siya. And then dini usually akong ginabutan nini is 1 or 0 ni siya. 1 is true, I mean unsa man siya, kani siya dili gini siya usually ga kuan no, pero ayha niya ni siya ginabutang man ni sila kung mix na nga formula ang ginagamit. For example, civil lookup function kay ginasagulan nag if nga function, so conditional na siya ang last niya. So kung naa siya value makuha ni si, kung dini sa for example kani nga formula nato naa siya makuha nga value, kwaon to niya. But if wala siya sulod, I mean blanco siya, ang gawas is 0 ang value niya. Okay, so akong ginabutang dyan usually is 1 or 0 or unsa pa baka dyan, or pwede dyan pun text yung ibutang dyan walay value, pero akong lang andan is 0 lang akong ibutang nga pag VLOOKUP na ko. For example na ako dito sa PCAS na ako'y 20007 and then wala ako'y 2007 dani, ang gawas dito sa remarks kay 0. Ako'y show ha. Kita ninyo, mag-add ko din yung isa which is 7. Ika 7 siya. Ang false value niya is GNA niya. Kung ano yung nakitaan. Hindi. Let's just say. Di mo gani siya mo show kung kuan ba. Dili ka maka-if. Pero kung ako pa siyang idugang sa if, maglibog na kinugayo.
So let's just conclude na lang ingon ani. Padili na lang nato siya i-mind no. Ang VLOOKUP function mag-start siya sa lookup value, the table array, ang range kung asa nimo kaon ang imong file. Kani siya mo dan kaning lookup value didto nimo ni kwaon kung asa ka gatrabaho nga cell nga sheet. And then next kaning row is kung asa nimo kaon ang value. And then ang 5 is ikapila ang remarks matong kuan, ikapila ang remarks gikan sa lookup value nato dadto nga sheet dani sa row nga sheet. And then 0 is just a conditional formatting na if best gawas ni siya if we are going to merge the if function and the VLOOKUP function and other functions nga complement ani. Pero kani 0 ani is dili gid kaayo siya ga matter as long as mugawas ang naay value ang imong naay siya ma-retrieve nga data gikan sa pikas. So dili na nato ni siya i-mind ang 0 dinhi. Kay I am going to teach you how to merge functions since you might get confused and base hindi na ninyo masabtan noon ang individual nga function kay nagsapaw-sapaw na sila. And I tell you, it is very, very complex nga i-merge ang mga function. Like for example, kani siya, ang akong kwaon lang is, katong i-look up lang nako ang value nga failed lang, na ang din kaning uban nga naa dinhi kay, kaning mga pass, ang ibutang lang dinhi kay blanco lang. Ang mugawas sa dinhi sa remarks kay failed, ingon na. So, kana siya nga condition pa lang murag sakit na kasi sa ulo. So, dili na nako siya ihatag sa inyo. Dili na natamo tudluan ana. Sooner or later, if you are really interested in working on Excels and all, you will learn that by just exploring, because these Excels were not taught by our instructor during our college days, since we are more on software applications, we are more on codings, but this Excel functions, I've learned this during my previous job at a, what do I call this? At a private company at CDO. So my manager just taught me the basic, and then the basic functions, and then since out of curiosity, ako siyang gitunan. Ako siyang gi-explore hanggang sa na-merge nako ang mga Excel to the point nga even ang E-class record sa SAC is akong gibuhat. Ang computation sa grado ninyo sa salay, ako nagbuhat ato. Kung makita to ninyo complex kay to, but that is not because that was taught by our college professors. It is because I was exploring, and I just got curious on how to merge functions and all. So next, again, akong i-recall, okay? Ang paggamit sa VLOOKUP function, first is the lookup value. Ang lookup value is kung unsay common ani nga sheet ug ani nga sheet. Unsay common sa summary nga sheet ug sa row nga sheet. In our case, ang akong gipili is ang ID number. Okay? Mao na ang atong lookup value. Next, ang row is ang table array is the range kung asa ka magkuha og data. Diba ingon ko dili pwede si B?
dini kita mag-start sa C, kinaa din atong common value. Yes. So, kung ako tong pulihan, ako ipakita sa inyo nga nung dili pwede nga AB, ang atong, sa AB ta mag-start, di ba? C ta nag-start, C to R, meaning sa column is 2 man, di ba? Padulong sa R. C to R, nganong dili pwede si B to R, nganong dili pwede si A to R, kay ngano, ang atong common value is naa sa column C. Kung siguro kani si ID number naa sa column B, mag-start ta from B to R. But naman siya sa column C, so sa C to R ang atong formula. Okay? Row, iya ginabutang gina always niya ang ngalan sa imong sheet, which is row, exclamatory point. Always na siya. Munang indication nga sheet na siya. Sheet. And then ang range na yun. So, kung ako ipakita nga nung dili siya pwede A. So, yung gawas diya. NA. Kaya nga nung NA nakabutang. Or wala. Kaya wala man tay common value din sa column A. Nabaray kay 2003 diha. Diba wala din naa sa C. Muna di niya makitaan kay dili niya makitaan nga ID number. Kaning 2003 wala siya dinhi sa column A, naa siya sa column C. Mo na nag-start ta sa column C. Roman nani. Na. And also dili ga matter akong utrohon, dili ga matter kung asa kataman. Asa taman ang imong range as long as, di ba si 2R man to, as long as ang imong kwaon nga value is within range, nakasulod siya sa imong range. Akong pulihan, sige, atong i-try nga ang atong range is taman ra sa F kung naabay mo gawas. Diba? Ang nakabutang ref. Ngano? Reference na siya ha. Hindi na siya ref na kuan. Ngano nag-error man siya. Kay ang remarks nato is ikalima siya gikan sa ID number. Diba? 1, 2, 3, 4, 5. But then, ang range nato is C to F ra. Meaning, atong lookup value, tama na siya dinhi mo kahot. Dani ra siya mo dig up, dani ra siya mo retrieve og data. Pero kung pulihan ako nag EFG mo to no. Pulihan ako nag G diya. Mo pass na siya. Kay ngano, ang remarks naa na siya within range na siya, nakasulod na siya. Okay? Makuha na siya sa lookup value kay ang atong table range is C to G na. And then, since ikalima naman siya, so C, D, E, F, G. So, nakasulod siya sa atong range value. Pero di siya ga-matter, bisan pag moabot ka sa Z, as long as nakasulod ang data nga imong gusto i-retrieve sa imong range. Okay? Di na siya mag-matter. Next. So, next sa atong module. Just message me or PM or call. You can also call if you still have questions with regards to these functions. Okay? If you can visit me at school still, I will entertain you. And I will much appreciate that. Where am I? Where is the next? Next is the watch window. Okay, a watch window will allow you to monitor a cell value.
This watch window will always stay on screen at all times. Therefore, you can see the value of the cell that you are monitoring even without going to the cell or if you are working away from the cell. So, for example, dagan kay kag cells, cell na noon. Dagan kay kag, in our case, naram tayo duwa ka worksheet, di ba? Ang watch window is, yang i-monitor ang certain cell. Bisan pag magtrabaho, ay ka dinhi. Kung sa imong lipang liupon dinhi, like for example, akong pulihan, it's rather, effective siguro kung ako na lang gid i-show sa inyo ha. Click the cell that you want to monitor and click the formula tab. So, ang watch window is makita nato sa formula tab, same as sa mga functions. Sige, butang nato at kaning task failed dinhi nga cell. Ato siyang i-monitor. Dili lahi na lang siguro nga data, no? Sa may pwede i-monitor. Kay kaning magud kung ato ni i-monitor naman gyapon siya dinhi sa row. So makita na gyapon nato. Ato na lang ni hide. Hindi na to makita. Then ako ning puli-pulihan ang grades dinhi. No. Kung nipasar ka, like for example, di mo pwede pambagsakon. Then, akong gi-modify inyong grades dinhi. Makita na ako through watch window nga nakapasar mo tanan. Sige, ato sa formula tab, watch window, where are you? Nakikita ang watch window here. Formula tab. So, galisod ko og trace kung asang watch window since WPS mo ni siya. Dili ni siya awat sa Microsoft Excel nga. Dali okay na ako matultulan. WPS akong gamit. And they have different formats. Asa naman to eh? Watch window, click the watch window 1 on the dialog box, click add watch. I can't find the watch window here. Click the cell you want to monitor and click the formula tab. Okay. Watch window. Formulas lagi siya sa formulas lagi. Trace, function, statistical, move arrows, trace. So I can't find a watch window. Asa ba ang watch window sa WPS? Oy! More functions, logical. Not a watch window ang WPS. I hope, no? Kay namagod sa module and I need to show you how to use this. Let's just search na. Option. Hindi na ako makita. Naragat siya. Ay, tara. Wala watch window din eh. Poor WPS. Na-impas, no? Wala din eh. Hindi ko sagot. Wait, kibasigla isa set up. Please bear with me for a moment. For I am still looking for the watch window button. Hindi mo na siya function na maklik ra nimo siya diretso, no? Ay nga pwede ra nimo i-type. Ang watch window is a button.
No, I can't find the watch window. Meron mo watch window kay mura man na siya na ay telescope. Eye protection. Oh my god, I can't find it anywhere, no? Let me just stop my phone. Ay, nako. Formulas, limited kaayo ang functions na ang WPS. And I'm afraid I cannot show you how to use the watch window since it is very, I think it is not part of WPS, but somehow I think I remember using it in my previous classes. Wait, I've been going around the circles and I still can't find it. Where are you? Show formulas to place from each cell. Edit links, trace descendants, nicknames. Let me see. Oh my god. It is not here, really. Watch. Oh, I'm so sorry, but I cannot show you how to use the watch windows. So, ako na lang ni bali i-zoom ning naa din sa picture na to, no? So, when we are using watch window, it helps it monitor a certain cell. Like for example, the sales in business. You've been you are adding some inputs like what do you call this? POs, purchase orders, right? And then let's say we are monitoring on the profit, and then nanaki another purchase and purchase and purchase from the different sheets, and then gusto nimo i-monitor if tungod ani nga purchase napa ba kay ginansya or lugi na ba ka kay kapuyan makaog transfer from this sheet to another sheet na kapuyan kay sig na dito sa watch window bisan asa ka nga cell padulong I mean bisan asa ka nga sheet padulong nara siya sa kilid always makita ra nimo monitor ra nimo always kung unsay nahitabo sa imong profit, kung negative na ba siya, kung positive pa ba siya, kung nagginansya pa ba ka, kung dako pa ba imong ginansya, kung pila ka percent pa imong ginansya. Mo nang trabaho sa watch window, mura na siya mura siya kung sa balay pa mura siya CCTV. Gaka-monitor nimo kung unsay kakahitabo anang balay nimo. Pero in the case of watch window, gaka-monitor nimo kung unsay nahitabuan ng certain cell. Okay? Next. Watch window. Next is okay. Highlighting cells that meet certain criteria. Okay. So, kani siya conditional formatting. Again, I will make grades as an example. Di ba pag I do not know if you happen to see electronic class records like we have at SAC nga if ang estudyante mabagsak, ang grado nila is kapula. Either the text or the background of the cell. So nganong so kung isa-isa ko to siya kanang check
if kani siya bagsak kung kani siya bagsak kani siya dapat kuluran ako ni pula murag hasol kay siya. So atong buhaton, atong conditional formatting, atong i-highlight ang nakabutang nini is highlighting cells that meet certain criteria. And I'm going to say that our criteria is that if a student fails the subject, then the grades will turn red. Okay, so okay, where is it? Page layout, conditional formatting, where can I find you? Okay, here. So in order for us to highlight the cells that meets the certain criteria, we need to use the conditional formatting. We have here what do you call this? Prepared options for us to use, but I prefer to create rules on my own based on what I need and what I wanted. Okay, so we will click new rules. If you ever created some rules before and then you want to create new rules, it is better for you to clear rules first, entire sheet, so that we can there will be no conflict in terms of conditions. Okay, so i-clear rules sana nimo, and then ayha ka mag create og another rule. So new rules. Again, ang akong gusto nga condition mahitabo is if bagsak ang estudyante, ang grado is mo color red. Okay, so I am going to choose here format only cells that contain. My condition is greater than or equal to, greater than ba less than? Okay, kung bagsak less than, yes, less than lang, less than 75. Okay, pasay pa man ang 75, di ba? And then atong i-format, ang ako lang gusto makuluran is ang text lang sa numbers. Di ko gusto nga kaning asal mo pula kay magsakit kaysa sa mata. And then ako siyang i-red. Nana lang ang may tabo, balik kaning 74 din magpula ni siya. Ay wait, wala hindi ko nag-select og cell, no? Ang una din atong buhaton, atong i-highlight ang cell nga atong gusto ibot nga na condition. Kung atong ni siyang i-click nga column siya, balik kaning grades mo pula na siya appeal. So let's just select the certain range of data that are just necessary to be evaluated. Okay, so in our case kanira, and then let's create ato ni highlight and then new rules. Pwede ka po ipalaos na nimo kay baasin makauna-una ka nga mag-add ka og data, no? Wala. New rule, format only cells that contains less than 75, and then I want it to color, what's happening, font. I want to color the font in I want to color font color red, okay. Kung gusto pud ka nga ang background mo gusto ang imong koloran, dani ka sa patterns, pero kung font lang ani ka. Again, akong condition is less than 75, mo pula siya. So i-click niyo okay. So as you can see here, ang 74 o 73 ni pula. Let's kay gamay man sila, wala sila na-meet man nila ang certain condition. Let's add another rule here. New rule na sad ta. Ang grado nga ni
greater than or equal to 75, let's color it blue. Greater than or equal to 75 for mathematic, blue. See? Ang atong condition is if greater siya sa greater than or equal 75, mo color siya blue. And then if lesser than 75, then red. Okay? So next. So ubay-ubay pang definition, no? Next is the count. It will count all data types. The count a function. Count number of an empty cells in a range. It will count all data type, whether numbers, letters, or characters. Excuse me. So next function that we're going to discuss is the count a function. Earlier, atong compute is atong gigamit na function is the count function. This time count ta kung basahon. Ako na itong gidilit pa ba kaganina? Okay, sige. Ay, nag-type na ko diretso. So ang count function makita ra gyapon na ninyo dinhi sa formula nga tab. Pwede ninyo sa rules ay sa all and then pangitaan ninyo count makita na ninyo. Tanan function na dinhi count pero I prefer to type. And then diba kaganina ang count function is that iya lang ihapon kung ang mga ang cell nga naay numbers as value, but this time ang count function iyang ihapon ang non-empty cells whether if no, it's not whether, without to explain this. Okay. Kuan. Iyang ihapon ang cells, tanan non-empty cell. Mapa letters man siya or numbers or whatsoever, as long as naay sulod ang cell, iyan ang ihapon. Di siya matter. It doesn't matter if text ba siya or string, or numbers. Basta kay ang range niya, which is B3 to F8, iyang ihapon kung naa ba nay sulod. Ang count function, kung count function natong basihan, ako na lang pakita sa inyo ang difference ha. Diba? Ang count a function, iyang ihapon tanan non-empty cell. Dili siya mag-matter if string siya, text siya, number siya, boolean ba siya, decimal, or and all. As long as non-empty cell siya, yang ihapon. But when we are going to use count function, ang mugawas lang is 24. Why? Kay ang count function man, number as value lang ang iyang pang-iapon. And in this case, kaning name, dili man siya number. Upat raman ka column ang naay number. So 6 times 4 is 24. So dili niya apilo ng ihap. Ang count function apilo na niya as long as non-empty cell siya. Okay? See the difference? So next. The len function. The len formula counts the number of characters in a cell including spaces. Okay.
I do not know if you have tried this, but these things are just easy to use. For example, len. I am going to count the characters of this cell, which is um, the difference for the name one is B5. No? You see? Nag-intersect siya sa naman din niyo. Hindi siya mag-click na. Saglit lang para makita ninyo. Okay. Ang reference for 1 is D5. So ako siyang gipa-cross. Ako siyang gi-convert into kanang makita ninyo kung asa siya ga-intersect. Unsa siya nga cell, unsa siya nga reference. So akong gusto ihapon is pila ka character na ani nga column. Okay. Ngano for ang len ani. Diba ingon ko sa inyo, bisan pag inyong gamiton column lang or katong ingon na it doesn't matter as long as kung dani ninyo ibutang ang cell, ang iyang i-evaluate is ang nasa yang left side. Kani si len kani dani nga side dili niya ni i-evaluate kani. Kani iyang evaluate. Ang nadin sa ubos ani, mo niyang i-evaluate. Kani mo niyang i-evaluate, kani mo na i-evaluate kana. So kung ako aning dugangan og formula dinhi sa ubos, akong i-copy ang formula. 0 ang mugawas kay ngano, kani nga cell wala may value. Okay? Okay, ngano 4. Kay ang cruise is upat man ka character, right? See? 1. Excuse me. C R U C. 1, 2, 3, 4. So 4 ka characters. Kung ako nang butangan og space diya, mahimo na siyang 5. Kay ang len nga function iyang ihapon even ang spaces. Kung dugangaan ako na siya spaces diya, 12 siya kabuo. Diba? So kung 12 siya kabuo, ang cruise is upat man. So pila ka space ang naa diha? Pila ka space ang naa diha? So 12 minus 4 na 8 ka spaces diha. Okay? Tingnan na siya ka sayon ang len. So ang Leonora 8 kabuok. 2 4 6 2 4 6. Ngano 8 man eh. Kanay space. Okay, supposedly ang Leonora 1 2 3 4 5 6 7. 7 na kabuok, but then kana may space mo nang 8 siya kabuok. Diba? Dani ni mo may bawaan kung ang imong name na nasubraan ba og space or wala. So yun lang, easy lang gid kayo gamiton ang len. Next is ang trim nga function. Trim function disregards any space in a cell except for single spaces between words. And this will uncomplicate the use of if function since extra spaces will not be included. Trim helps especially when using data from a database you have imported into Excel where extra spaces are included. Example, trim A1. So, inyong akong balik ko ni ha. This will uncomplicate the use of if or VLOOKUP. Ngano man. Diba ang VLOOKUP is gamatter siya kung unsay value unsay lang common value. Diba? Mo nilang common value, diba? So, ang isa ani, kung but nga ako nag-space ang isa dani. No, 0 man. It doesn't apply on what do you call this? It doesn't apply on numbers. It only applies on text, like for example names. Let's say I am going to
I am going to include the name here. And let's say that we are going to use the name as our VLOOKUP as our common values. Naman tayo name din eh. Naatay name din eh. Okay? Let's say mo niya akong common value. So, akong upulihan akong formula. This time, my formula will, the lookup value for my formula will be C. Okay, gusto ko nga name ang akong lookup value. Just to, ako lang siya is, ako lang ni siyang, i-justify kung unsay nakabutang dito sa tree nga description, okay? So, this time, my table array will be, kaya ang akong lookup value is name man, so dani ko mag-start. Pwede na ako na isumpay, i-lost yan. It doesn't matter. So, ikapila si remarks, nataguan na si remarks, no? Akong gi-hide si remarks. So, di niyo makitaan, pero let's just add one column. So, 1, 2, 3, and then si remarks naka-hide din so 4. Past. No, same lang ang data. Kaya nga no, naaman tayo lookup value. Pareha naman natong lookup value. But if akong dugangan og space diha, so naitabo, wala siya makitaan. Kay si cruise nga na space diha, di man pareha kang cruise nga naa dinhi. So ingon ana ka importante ang trim nga function. Kay iya sang tangtangon kung unsay naadaan ni unsay iyang tangtangon ang spaces ba. Walaon niya tanan spaces, iyang himuon nga text ra siya. Para pariha ay para bangga ang imong gani og dana. Okay? So, in using trim, imo lang ni i-click ay in using trim nga function, just type equal and then trim ha, close and open parenthesis. Why is it na-click na kondila? Oh my god. So ako lang lipulihan C4 cruise. Kung ako ning ihapon kani nga cruise 5 na siya. Pero kung ako ning ihapon nga kani nga cruise 4 na siya. Okay? Kay dinhi sa trim ang cruise, di ba? Atong gitrim kani. So pag abot dani, hiwala na niya tong space nga naa dinhi. Iyan ang cut. Okay? Wala na sobrang space nga naa diha. Mao nang paggamit atong len para ihapon kung pila ka character, 4 na lang dani kay gitrim naman niya daan ang spaces. And then ang dani kay wala man na triman 5. Okay? Ingon ana ka importante ang trim nga. Pantangtangon niya ang mga wala lang nasubraan lang nimo og space. And then dili na siya mobangga sa pikas tingala ka nga na magi-cruise sa pikas nganong dili man niya makuha ang remarks niya. It is because maybe nabot nga nimo og space ang isa and then ang isa wala. So kung gusto kong butang space diya, dapat mubutang pud kag space dinhi. Para magkita ang inyong dani. Okay ba? Kita ninyo? Pero kung gusto nimo nga wala on space diya, and then dili wala siya ma-retrieve nga data. So dapat ang tangan pwede mo napil diya. Okay? Kung gusto ka nga i-check tanan, wala on nimo tanan, so imo gamiton trim. Gamitan nimo trim ni kaningan column. Ay din ka mag-VLOOKUP. Pwede nimo itapa din mag-trim ka. Yeah. What's happening? Yeah. Oh, yeah. What happened? It's D4. D4.
And then mo kanida yung ang imong gitrim nga part mo na din imong buhaton nga lookup value instead of kini kanina lang tayo nimong buhaton. Kay mo man imong bangga dinhi sa pikas. Okay, mao man ni ang kani man nga column ang wala na spaces. Okay? So kanya pambot nga na ko space. So nangakuan siya nga NA siya kay ang pikas man wala may mga spaces. Di man niya makita ang Teresa nga na space sa last. Di niya makita Maria nga na space sa last. So aron dili na nimo na siya isa-isahon pa click labi nagdagan kay kag data, automatic na lang ka i-trim na lang na nimo diha para di po mag-isa-isa pwede na D kapayon nimo padulong sa ubos ang imong formula and then ang dani mo VLOOKUP kay kani siya naman yung mga spaces di ba and then gitrim na to aron mo bangga siya sa pikas or mo na yang new nga common nga value kuno na din na nimo pulihan nga mo na din nimo bag-o nabangga na dahil niya ma-retrieve na dahil niya kay ang kani nga data supposedly ang atong common value natriman naman niya og mga spaces and then kani ang natriman og spaces mao man ni ang mo equal ani mo na iyang nakuha ang remarks nga atong gi-hide yan ang na-retrieve ni na look upan niya ni kay pariha naman ni og kini okay so I will just hide it again ha aron di ta maglibog next okay next right, left, mid function. So, kani siya, I do not know para asa ni siya. But then, somehow, I do not know kung asa siya magamit. Kaya wala, gid ko sukad gagamit ani. Since data can be, I can be inconsistent. So, dili ko gagamit ani. And I don't like this right, left, mid functions. So left gives the numbers of characters from the left of the text string, indicate the number of characters. Mid gives the numbers of characters from the... Okay, you can just read it, no? But I will just show you how it's done. So irason na ako ng lengthening function. Instant count and count. Okay. For example, I just want to show I want to ay nga wala na akong gigamit left I want instead of cruise I want to show CR just the first two letters of the word cruise so ako i-click na siya and then di ba na din text kung unsa imong i-evaluate unsa nga cell i-click nimo na siya and like di ba CR man akong gusto i-show sa cruise which is just two characters so ako ibutang diya nga 2 characters lang akong i-show di ba kita ninyo instead of cruise ang iyang gibutang is CR so kung ako ni siyang imuon 3 ang mahimo ang iyang i-show is CRU. Okay? Gets? So, kung ako yung pulihan of 5, it doesn't matter. Kaya nga no, patra man ang cruise. Pag mo yung kag 5, 6, 7, 8, 9, 10, either way, gawas man dyan po na niya ang whole letters. So, cruise rin po na ang butang diya. So, next, right. Opposite to left, right. Ang ako lang gusto i-show is U and Z with the use of the function right. So, text nga akong i-evaluate and then 2 characters from the right. Si Della na lang. Naman ta kang Della. Nga Rose. Pwede na gyapon kung si Cruz gyapon akong gusto pero dani na ako ibutang ang answer. Ay, nasibog. Uzi ang gawas dapat. Diba? So left is just opposite of right. Next is mid. Okay. Mid is
10 characters from right mid gives the number from the middle, indicate the start number and number of characters. Okay, let's let for a moment. Okay. Since ang pinakataas nga ko din si Leonora akong Tagalog example. Sa mid, open and close na, mag-andam na lang ko. For mid, ang syntax niya is text. So, Leonora man akong gusto. So, ako i-click si Leonora. Next is for example, I just want to show the word Nora. So, asa ko mag-start? Sa N. So, ikapila man na si N gikan sa sinugdanan, ikaupat. So, mag-start ko sa 4. And then, Nora man akong gusto i-show. So, ikapila si Nora from, ikapila si A from N, ikaupat. See? So, text, asa ka mag-start? Start num and numchars. Okay? So, that's how we use right, left, and mid function. So, in my case, dili ko siya gamit since kinsa may gusto mag-trim og pangalan. Tubig akong, for example, may pangalan, akong pangalan is Linin, right? And then, gusto ka nga, tanan estudyante nimo ang imong ipakita lang nga number, nga name is 4. So, Leon lugar. So, nilat kay siya. Lain kay siya pa. So, I think it is not that useful. I do not know which o when ni siya ginagamit. But I just know that it is just used for cutting or just trimming names, numbers, and all. Maybe sa ID number. Ang ID number, for example, if you are enrolled in 2020, your ID number will start on 2020, and then, right, 2020, and then plus 4 zeros, and just for indication lang dayon is na nakasa ika 100, ang imong ID numbers is 2020 0000100. And then tungod kay kapoy ka siguro kapoy mo ka na i-evaluate ang imong kaon is kanina siguro 100 as ID number. I do not know, maybe it's applicable, but for me it's just not my, it is not that useful. Okay, so lastly, concatenate. Concatenate is when means is concatenate functions connects or join data of a certain cell to another. Example, concatenate A1 to B1. So when we say concatenate, sa Bisaya paano mo siya isumpay. Okay? So for example, I want to concatenate akong isumpay ang value sa B ug C. And then mao na dinhi akong himuon nga bag-o nga lookup value sa akong VLOOKUP. No? Dinhi pud sa pikas akong i-concatenate. Concatenate. So this is how you dili siya concat awat sa maximum nga max, awat sa minimum nga mean, average ang kaning concatenate average kumpletohon yun siya, dili siya pwede nga aver o concat, dili na siya pwede. Okay, so concatenate B comma anong B lang BB comma column B and column C sa natabo. Iyang gisumpay si 1 og
2003. Ingon ana ang concatenate. Depending on kinsay mauna. In our case, giuna nato si B, which is 1, and aya si C. Kung gusto ka nga mauna ang ID number, aya ang number, then, imo siyang ibaylo. C, C, B, B. 20031. Diba? Akong kapiyon pa doon sa ubos. Concat na ako ibutang diya, ha? Since di man siya function, text lang man na. And then din kaya ang akong purpose ani is I want to do VLOOKUP using the concatenate value as our common value. So, sa ganito na sa pikas, C, C, B, B. Okay, dani mata naka-lookup. Concat. Okay, ang concatenation is, nakalimot ko kung asa siya particularly magkamit, but when you are in the business industry, concatenation is very, very, very useful. For example, purchase number is different from your, okay, let's say, kung mag-VLOOKUP ka and then walay item number ang saan man siya ba? Okay, let's say ang ito ko na ba may mga BIR. Pero ang BIR murag 16 man na siya ka numbers, and then ang first two set ana which is 8 digits, depende na siya kung asa kang area, I think. And then ang last 8 digits ana which is 2 duha ka set o na siya kanang mo na siya imong unique identifier, diba? So kana siya kanang unique identifier nimo kung naa kay data all around the world, ay all around the Philippines, kanang imong unique identifier ibutang nato bulag na siya sa imong zip code ay sa katong first 8 nimo, kay depende man na kung asa kang area ang first 8, and then ang last 8 is ang unique identifier nimo. And then ang kanang unique identifier, unique na siya kung naa ka nga area. But then, for example, kung naa ka sa Metro Manila, it is possible na ang imong ID number ay ang imong unique identifier sa imong TIN is nabalik dito. Ay pareha mo. Ang diferensya lang is ang katong first 8 is ani nga location. Nam na siya code sa kanang per location mong god. So unsaon man nimo unsaon man nimo pag VLOOKUP ana, unsaon man nimo pagkuan ang common value pag kung atong gamiton ang atong unique identifier as our common value, naa mo kay kapariha. So atong buhaton, atong isumpay ang katong first 8, which is kung katong asa ka nga location, first 8 imong isumpay sa imong unique identifier. Kay even though nga pareha mag unique identifier, di mo pareha og location. So kung imo na siyang i-concatenate, meaning wala na din kay kapariha nga common value. Muna siya ingon na naka-importante ang concatenate, especially when you are using a VLOOKUP function. So akong pulihan akong common value, akong himuon siyang dinhi sa katong concatenate nga part, so AA. Pulihan ako akong table array, kay kung ako na siyang i-enter, mag-error na siya, no? Mag-error na siya kay ngano. Ang atong lookup value is AA man, and then which is katong concatenated na nga value sa
ID number and number. And then ang atong row is nag-start siya sa D, which is ang ID number ng ang cruise. Okay, ay tuod na kuan malita ka ganun no. Atong example ang name as our common lookup value because of the string function. But now ato na nag-concatenate ng ID number and number, and then nag-error siya because ang atong common value now is kuan naman concatenated value of ID number and number. So ato po sa atong range po dito ta mag-start kung asa naka-concatenate ang ID number of ang number. So dani ka mag-start, i-drag nimo na, di pwede nga i-click lang na nimo A range man, so meaning from here to there. Okay, so ilaos nimo na siya diya, pwede gyapon nga tamo na ka sa ilaos nimo diya siya. Okay, naman to'y naka-hide dani, di ba nga remarks, which is remarks na natong gonna pull out. So let's say kapila man si remarks gikan kang concatenate. So 1 2 3 4 5 6 then natin siya dia grades pa man is ikaunom natin tay gi-hide din nga column which is si remarks. So si remarks is ika-7, diba yung nakuha ang value. Okay, so ingon ana lang ang Excel. Actually daghan pa kay functions in Excel, like for example date, year, month, ayaw na lang ng date. O na lang nato kung unsay time karon, unsay date and time karon. O diba? Daghan kay function ng Excel nga very useful and somehow basic, but napoy kuan nga exact. Akong i-show sa inyo ang exact. I am just maybe I will not just include this in your ayaw na lang kay basig may magreklamo nga na ako'y discuss ni nga wala sa inyo module, so dili na lang. Okay, for this introduction to HTML, so dili pa unta ginako ni siya i-discuss kay I am going to teach you how to make a web page using HTML, and these are just the introduction. So it is dili pa gini siya mao ang content, but sige run through na lang pa. So what is HTML? The term is an acronym for Hypertext Markup Language. It is a markup language used for creating web pages. A markup language then it is set of interpretation to text that describes how it is to be structured, laid out, or formatted. So HTML is just it is somehow HTML akong itudlo sa inyo kay dani man ko it is my field dani ko na master sa HTML during my college days in creating web pages, but just I will just teach you the basics since I think it is much of an hassle if tanan lang ko itudlo sa inyo. Ang isa ka semester is not enough for me to show you how to create a web pages. Okay, ang web pages is not just about the what do you call this? The GUI or the graphic user interface or what you can see on the screen. It is also about the functions on, if for example in Facebook, if you input your username and your password, how is it done nga sa imo siyang profile mo padulong ingon ana nga makuan. So dili lang siya about sa itsura sa imong page, but also kung unsay functions niya. So dili lang siya puro front end. Ang isa ka web page is very combination of front end and back end.
So in my case, I will just teach you the front end part. It depends on you kung gusto pa ka mo explore kung unsaon pag-add og data, unsaon pag-save og data, unsaon pag, let's say, create, read, update, and delete sa data. Okay? Pero dili na nako na siya ikuan. Tudloan ta lang mo kung unsaon pagbuhat og web pages na. Na dili na ka maghuna-una, dili na siya necessary nga liukon pa nimo ang back end. Nakabuhat na kag web pages na depending on how you want it to be done. You want it to be colorful, and I'll teach you how. But I just para sa akong giingon, kulang gid kayo ang oras para mahuman ako ni sa inyo ha. And I really do hope na by I think not na I can teach you this personally, because it is very complicated, and it is very difficult for me, since I am used to explaining things personally or face to face, and I wanted an interactive class. Kay kung ingon ani lang nga i-explain lang nako sa inyo base na kayo nakakaligtaan, and then may mga questions throughout the discussion, di na ako ma-answer, since continuous man yung discussion. So if ever na may questions, just tell me so that I can answer it. Okay, so text editing programs. Exploring HTML. An HTML editor is a software application for creating web pages. Since HTML documents are use plain text, any text editing program can be used to create web pages. So text editing programs. Text editor na atay Microsoft Windows, Notepad. I think some of you are very familiar with Notepad. Built-in siya sa tanan laptops nga operate nga kuan dili nga Windows ang kuan ang operating system. So HTML editor na atay Microsoft Expression, Adobe Dreamweaver. Wala na ako na try ning uban, but kuan daghan kaayo text editor, like for example daghan ka HTML editor, like for example Sublime, Notepad++, isa pa, basta daghan kaayo. Pero since Notepad ra man ang applicable sa kay kung naplase ba ta face to face karon namo sa laboratory tayo discuss, and then while I am discussing, you are going to execute it. I'm going to give you time to execute, so that you can I am not just all about talks. You can also perform practically how to create web pages. So I am going to open here a notepad. Later na lang, kaya naman na siya. Pero sa pre-fi na gini ninyo, and finals na ko siya i-emphasize on saan ninyo inyong kuan, and then saan ninyo inyong web pages, and then for the final project, you will create your own your own web pages with the application of all the things that I've discussed so far. Okay, so what's new in HTML5? So new semantic, you could just read this. This will be just emphasized throughout the term. No, this is just the advantage of HTML5 versus the HTML4. When we say HTML5, it is much more advanced than the HTML4. Diba? 5 gani. HTML5 is not yet official standard, but major browsers such as Safari, Chrome, Firefox, Opera, and Internet Explorer continue to add new HTML5 features to their latest version. Writing in HTML5. So, kaning HTML5 is
kung sa gawas mo ni siya ang dili magid kung mag-create magud ang uban ang mga taga-gawas og web pages dili sila gagamit og HTML, I think. But here, since we are much more a fan of Chrome, Firefox, we are using HTML5 in creating web pages. So writing an HTML5. In writing HTML5, you do not need high-end software application because it is solely made of pure text. Even a simple text editor can make the job done for you since all that is needed is a text file saved as in ASCII format. So, awat sa akong giingon, dili naka need mo install og Notepad++, Sublime Text, and all the other text editor. If your laptop is if you have a laptop and it is in Windows, na ay built-in nga magamit ninyo. Grabe ka plain, but somehow will do that work naman. So, wait. So, the text editor that we are going to use is the Notepad. I know some of you are very familiar with Notepads, but I hope, no, dagan-dagan kay, since last, I think, in our previous classes, hindi kayo sila familiar with Notepad, and I was just shocked since Notepad is a built-in application of your laptop, and somehow it is used in creating text just like Word. So, I hope dagan sa inyo familiar. So, in opening Notepad, you can go to, you can click start button katong Windows nga naka-1 or pwede na may click diya. So, right, kanang Windows. Pwede po nimo i-search. Kani man gud nga steps is, I think, sa Windows XP ni siya katong napay select accessories and click o program. So, grabe ka behind. But I have no option since the book that I am using is just limited, you know, and grabe gid siya ka outdated kaayo ang steps na gihatag. So kung na kay Windows 8, Windows 10, Windows 7, I think accessories pa man ata Japon. Kung na kay Windows 8, you can just type Notepad here in the search bar and just click OK or enter. So kani nga simple application maka-create na kag web pages. Ingon ana ka powerful ang Notepad. So kani siya din mao ni siya ang control button, mao ni ang title bar, menu bar, and text area. Scroll bar depending on kung taas kayo imong code, then mutungan na siya diya. What is a doc type? A doc type is not an HTML tag, but it is a document declaration that helps the browser to display the web pages correctly. There are many different documents and different versions of HTML, and the browser can only display an HTML page correctly if it is if it knows the exact HTML version used in that page. So in creating HTML, in creating web pages, the start give me always og doc type. Why? Kay ang doc type kani siya ang declaration nga kani nga page HTML ni siya. File ni siya para makabuhat og web pages. Dili lang siya solely text but HTML. Importante ni siya kay some browsers are kay mo ni ilang identifier nga kani imong gina-run is HTML. So in writing or in creating web pages, you need to start with doc type. Open siya bracket, it's not bracket, I mean lesser than and greater than
exclamatory doc type dili gini siya kalimtan kay may possibility nga ka-error ang uban web browsers. And then, okay. Sa una, di ba, I said nga, I emphasized, I did emphasize earlier that HTML5 is much more advanced than HTML4. Why? Because in just doc type na nakakuan na pa na siya HTML diha. Declaration ni siya, and then you will just add HTML here. So before, when the wala pa katong HTML5, ingon ani ang declaration sa HTML4, which is hassle kayo kay taas kayo. Nani ang URL kung asa nimo siya i-show, basta ang HTML4 grabe ka komplikado kay since even ang starting point sa pagbuhat sa web pages is ingon ani taas kayo, maglabad imong ulo. And thankful na lang ta sa HTML5 ingon ani ra ang starting. Doc type HTML. What is a meta? Meta is information about data. The meta tags provide metadata about the HTML document which is placed in the head part and will not be displayed on the pages. Metadata may be used to specify page description, keywords, author of the document, last modified, and other important information. It can also be used by browsers to display content or reload page, keywords for search engines and other web services. The attributes of metadata are HTTP equipped, which indicates the type of information and content which contains the information itself. Kung paspas ka akong pagbasa, just read it again. It doesn't matter. So, ang meta, meta is very important, no? Declaration of meta, since, for example, if you want it to, on web pages, front end lang man ako itudlo sa inyo, so it doesn't really matter. But if you want to explore things, and you want to add back, crude, or you want to create, read, update, delete, you want to save the informations that you've entered in your front end, then a meta is very important, especially when declaring HTTP, a char set, since kung mag-save magod ka, naatay ginatawag na database. Okay? And then, ang declaration sa meta char set, depende na siya kung unsa nga type nga database ang imuha. Kung dili na siya compatible ang imo, mag-error na ang imong codes. Kung gusto nimo mag-create ka, and then gusto nimo i-save na siya, and then ang meta char set nimo is not compatible with the database that you are using, then dili na, mag-error na siya. Okay? So, importante gyapon ang meta kung na kay plano nga maglihok sa backend or katong pag-save, pag-create, pag-delete, pag-add, and all. But now I will just require you to add this just in case. Pero dili gini niya siya dili siya need ibutang, pero I will just require you na dili ni siya kalimtan every time mag-create. Okay? So, HTML code in the browser. Ako i-show sa inyo. Launch your browser, browse to the site. Daan Japon, no? So, I will just show you the basic of creating web pages. There. Let's see if we have examples here. I can just, this is for mobile app, this is Java, Cisco, no packet tracer, dev notes, objective, wala tayo ko andun sample codes, MRS, this is documents, no I don't like that, active,
Dili IT electives ko, no. Mangita tag HTML ang gigamit. Elective 1 page. Uy, man ay, mabuhat na lang ko. Okay, when creating and web pages, naatay two parts sana. Muna siya skeletal structure sa web pages. Duha ka buok. The head and the body. Isa na ko explain kung unsa ni siya yung nani, but I will show you just a simple example. Sooner or later, you will know ngano gigamit na ko ni, ngano gigamit na ko na. Magbuhat lang ko og simple nga dili na need ninyo. Ay nako. So just watch. I'm gonna show you how, just a simple dili gini yung nga web page example gyapon siya, but still one lang, I will just show you how it is done. Kung unsa siya, kung magbuhat na mo unsa siya, unsa yung itsura pag mo appear na siya. Okay, ano P man ang gigamit ni H1 para dako siya. P ICT1. Ay nako Lord. So nani kan siya simple lang gid kani siya, text ra ni mo gawa sa imong web page, kay wa pa ni na designan, wala pa ni na but nga no tables and all, but I will just show you how it is done. Okay, kani siya text lang mo gawa sa imong web page ani, wala pa ni siya design. So pag mahuman na ka like for example na human na lugar ko, example lang ha, mag-save ko, Control S or just click file here, Control S or Control S, okay? Control S. Hindi mo na siya i-save diretso. No. I hope it's not text. Oh my god, it's text. Where is it? Sample. Here. Kung inyong nakita ka ganina, dili na ko, wa na ko siya gi-save as .text. Ako siya gi-save as .html, and now ako sa desktop man ako siya gi-save.
Na siya sa desktop, and then ingon na niyang itsura. Okay? So kung ako nang i-click, diba pagka-save niya, browser dahil diretso. Kaya browser na akong default nga application para mag-run og web pages. But then, ako i-save otro ha. Please know that akong siyang gi-o files din he. And then, instead of saving it that text, akong gipulyan og HTML para basahon siya sa imong laptop as a web page. Pero naka-save naman ko, sige na ko siya. I-text na lang sa nako ni karon. Para ma-save lang nako ang text. See the difference? Kung i-save na ko siya that text, ingon ani. And then kung i-save na ko siya as that HTML, web browser ang gawas. And then nakita ninyo, ingon ani ang naitabo. Sa head nga part, gibutang nako ang title. Ang title mo ni siya, my profile. And then ang body, kaning body, dinhi nimo ibutang ang tanan nimo ibutang gani sa web pages nimo. Kani siya wa pa siya color. Text lang siya. So ingon na siya. Sooner or later, this topic will excite you. Kaya makatuon man mo, and then curious mo. Okay? So I think that would be all for this module. If you still have questions, just let me know. You can message me through Messenger or my number. You can also call me, but please don't call me during my breaks, like for example 12 noon, and also in weekends. Please don't call me, as I am still living my life and I need some rest. Please refrain from contacting me during weekends. I will much appreciate it if your questions will be done during weekdays. Okay, so I have my email here. I also added my number here, so just tell me your questions and queries. Okay, so please do answer the pre-test and the activities. If you understood my lesson, then it is easy for you to get this. It is easy for you to answer this. Okay, if you have questions, just ask me, but I will not give you direct answers, of course. No, I've included here the average in showing just part of the word. No, it is easy. Nakabutang na siya, naka-indicate na there are hints everywhere. No, napay isa day nga akong gi-example kay naa sa inyong activity, so that's a bonus na lang. So wala ko nakakuan, no, nawala sa akong huna-huna nga ako ning activity kato akong gi-example kaganina. So yeah, I think tag 3 points ni or 5 points. 5 points. Yes, 5 points. So kay 10 man ni kabuok, 50 in total. Please analyze the question. Study the video resource that I am going to send you, and ask me if there's anything that you still don't understand. Kay sayang kaayo 50 points kay ni. Muni mo bira sa inyo ha. And also please answer the reflection. Ayaw ko nyo pasahi ka ng one sentence or one paragraph lang ha. Basta-basta ang uban na ginabasa ra ba na ako na, and then ay uban sa inyo sa internet ninyo ginakuha. But still I did consider kay
makasabot ko sa inyo ha. Pero pag tinapulan na kayo ng inyong ginabuhat, please, please, di ko gusto maglakag-lakag mo sa ako in the end of the semester ha. So please answer this. Dagan kasi inyo wala ga-answer. Abi ninyo sayo ng 20 points. Remember, for BTL-Ed student, remember that ICT 1 is your major subject. And the passing grade for major subject is 2.5. Based on your performance last semester, daghan kaayo above ana. Daghan kaayo beyond sa 2.5. But still, it doesn't matter kay katong last time ninyo nga topic ay nga subject sa ako is it's just GE. General education lang to. But this time, this is a major subject. Please do understand the lessons. For BS and TREP, ayaw mo salig nga dili ninyo ni major and inyong passing is 3.0. Okay, still, even though nga non-board mo nga course, ga-reflect dyan mo sa inyong jiwa. So, kung naka 3.0 mo din dako kayo nag-effect sa inyong jiwa. And kana inyong jiwa, puhon-puhon gusto mo mag-educator, dako kayo na siya nga impact. Okay? Muna akong rubrics muna akong basis sa pag-check sa inyong reflection. I think that would be all for this module. Di na ako siguro yung i-edit. And if there's a lot of noises, I'm sorry. Kaya naragid ko sa balay. And also, what else, no? Midterm examinations will be written. I will call you. Maybe I will just submit proposal to the president that I will conduct a asynchronous face-to-face examination. Of course, you will be separated. I will use 5 classrooms in one section, and maybe 10 to 12 students per room. My coverage will be from prelim to midterm. Dili na ko ganahan anang online ako ihatag sa inyo ang examinations because I know nga ang uban sa inyo gapangayo ra sa uban based sa answer sa bisan pag mabutang og essays dia daghan kaayo parehag answer. Abi ninyo din ako gabasahon ako na siya. Please lang. Okay? So, dili na ako mag-conduct og online examination unless kung outcome-based na siya. For midterm examination, written siya and then face-to-face asynchronous. But for final examination, I will require you to create your own web pages and submit it to me. That will serve as your examination, okay? Okay, I guess this ends my presentation. God bless everyone.